Kung saan ay makikipista tayo guys, Biag Diao. So ngayon guys, nandito tayo ngayon sa bahay ni... So ngayon guys, shoutout nga pala sa husband counselor Ariel Architect de la Cuan. Mag-shoutout, baka gusto nyo pong shoutout yung mga kasama nyo po. Shoutout sa mga tropang... Hey, what's up? So ngayon guys, good evening sa ating lahat. At ngayon, nandito tayo ngayon sa bayan ng Binmalay kung saan ay makikipista tayo guys, Biag Diao. Shoutout nga pala sa husband counselor Ariel Architect de la Cuancha, and then wife ma'am Jefferlyn de la Cuancha, and then Sir SK Sherman Dan Carlo Macaraeg, SK Kagawad Francis de Guzman, SK Kagawad Mian de la Cuancha, and shoutout nga pala kay SK Sai Soriano. Yon, maraming salamat po sa kain po na inain nyo sa amin, and then lalo sa mga nakasama ko po dito. May banda guys na mapapad tayo din, may mapapad din tayo na sasayaw guys. Happy Pista kanya sir. Happy Pista! Happy Pista Binmalay. Happy Pista Binmalay, Biag Diao! Man! At nandito yung mga guardians ng Binmalay. Pwede po kayo mag-shoutout, baka gusto nyo pong i-shoutout yung mga kasama nyo po. Shoutout sa mga tropang One Goal, Guardian, Region 1 at saka Region 3. Maraming salamat, Councilor de la Cuancha. Shoutout po sa mga tiga may barangay Biag Diao. 2, 3, go! Mabuhay ang kabatiran ng Guardian!